Hi guys! So it's Sarah. I'm back for another vlog. Ngayon may kumatok. So titignan natin kung ano meron sa labas. Kasi kakakuha lang namin kanina ng ano tawag na to? Kakakuha lang namin kanina ng ang tawag nun ng food. Tapos ngayon, wala pa namang lunch. So titignan natin kung bakit sila kumatok. Kung ano meron sa labas. Tingnan natin kung meron. So, yung mga towel. Habig pa, lock nga. Sagsay, lalabas natin yung mga anong towel. So, every 3 days, guys, nagbibigay sila ng mga fresh towel, clean towels para sa amin. So, ayan. Kaya papalitan naman namin lahat ng madudumi, lalabas namin. Yan siya. So, dahil wala akong magawa today, magka-try ako maglinis ng kung ano-ano dito. Kasi alam ko na gagawin namin ni Abby. Pangatlong araw na namin. I swear, pangatlong araw na namin. Kasi nagtuwati kami 29, tapos 30, 1, 2. 2 na ngayon, diba? O, 3 days na namin. So, 11 days na lang. 11 days na lang. Ngayon, nag-try ako maglinis ng higaan. Saka magtatapon ako para malabas ko na yung mga kailangan ilabas. Tapos papalitan yung kailangan mapalitan. At lalabas din natin para makuha nila. Lalo na to, naming mga ano dito. Kaya, ayun. So, today my goal is to clean our room a little bit. Kasi, yung paano i-clean to, no? Kung wala naman kaming vacuum or anything here. So, yun lang. Slay. So guys, sasa kami maglinis. So ayan, yung bed namin. Yan, medyo malinis na siya. Ayan, kay Abby. Tapos, nagay na din namin yung, yan, nice din namin yan. Tapos, tinanggal din namin yung mga nakalagay dito kung ano-ano. Kasi nandito lahat, pati yung mga plastic bottles namin ngayon, tinanggal na. Tapos, yan pa rin yung food ni Abby. Tapos, ito na lahat ng basura. Tapos, nilinis din namin yung toilet. Yan yung laba ni Abby. Tapos yan, nandiyan pa rin. Kaya ayun. Yun na, medyo malinis na siya. So, yun, tatapon na ni Abby yung ano. Tara, be. Lalabas niya na. So, itatali niya. Itatali mo to. Yun na lang kaya gawin natin dito. Mag-volunteer tayo. Mag-volunteer tayo, be. No, that's dangerous. Naks naman. Ano yan? Ito yung mga plastic bottles. Kasi ito yung mga basura namin. Lagay mo sa gilid. Ayan. Dami namin basura. Tapos lalabas na namin yan. Dahil para makuha nila later. Lagyan mo na sa gilid. Yadong. Ang tao. Yeah, Parang lang sandali. I don't know because my eyes are blurry and blind. Okay. That's it, guys. I'll see you later. Ayan. So, nag-order kami ng kanin.
Balik kami ng kanin. You only go Oo, kasi ano nga, wala nga yung... Ano ito? Ano nga yung ano? Huh? So, mag-order kami sa Uber Eats. Pero siya gamit talaga to. Order kami ng 4 na kanin kasi nasa harap ang hindi kumakain ng kanin. So, tig-2 kami just in case. Tapos, honey mustard sauce. The salad that I really want. Tapos, radish ito na. Radish. Yeah, that one. I don't like that one as well. The whole chicken. And the whole chicken. Sinorder na namin whole chicken. Kasi, just in case na later hindi namin magustuhan nito, at least meron kami. Saka chicken naman to. So, hindi mga nahihirapan. At least makakain ako. Mamaya i-haul namin mamaya yung mga grocery namin today. Kasi, wala lang. Gusto lang namin yun. May kanin ako na sa wakas. It's actually food. Ito na ay sarap. Kasi kanina, ano siya, Vietnamese food siya. Vietnamese noodles. Ang kaso, dahil malamig siya. Well, malamig naman dapat talaga siya. Kaso, parang kami, gusto namin ng mainit. So, hindi namin siya nakain. Kaya ito kakainin namin. Nag-order na talaga kami. Nataga namin kaya kung hindi kumain ng kanin. Okay, so, kain na kami. So guys, mag-haul ako ng mga pinamili namin sa grocery. Kasi dumating na siya. Isa harapan natin na kasi na-rate ka na siguro. So, mga in-order namin. Ito. Free delivery siya pero kahapon lang ata nagbago. May bayad na yung delivery fee niya. Tapos, ayun. So, may mga, may mga order kami na wala dito, which is yung grapes at saka yung isang cup noodles na spicy. Dati na natikon. So, meron kami, bumili kami mandarin kasi gusto namin na fruits. Bumili ba tayo ng banana? Mandarin lang. Oh? You didn't put banana. Hindi, well, at least meron kami yung 5 mandarin. Tapos, grabe yung pagtali. Ano ba yun? Ay, pahirapan. Guys, kasi essential to for 2 weeks. Essential for 2 weeks. Tapos, order din ng veggie chips. Doritos. Tapos Migolem. 2 cup. Ano na din ang onion ring? You. Ako? Yeah, you did. You did. I do. Tapos, may onion ring kami. Sabihin ko lang yung mababake. Tapos, 2 lemon iced tea. So, those groceries are worth 2 weeks. Pwede na lang in-order natin. Akala ko madami. Nag-haul-haul pa man din ako. So, 8 items lang siya Ikaw pala. na mama madami. Sila mama ata yung madami. Pero, ewan ko makukuha na nila. It's either later or ngayon. Makuha na nila. Pero, at least, yan. For 2 weeks na siya. No,
because we have food there. Look. Yeah, may pagkain din naman kami dito, yung katulad ng pinakita namin sa inyo nung isang araw. Pero ito kasi, wala lang, food ko lang din. Papadagdag. Actually, gusto ko lang talaga kumuha ng soft drinks sa grocery. Tsaka ng toothpaste. Eh, may toothpaste sila mama, pinadala na sa amin dito. So, hindi na namin kailangan bumili ng mga ganong mga bagay-bagay like soap and then sa hair kasi meron talaga kaming dala. Eh, since mahilig akong manood ng mga K-drama, tapos kung anong ginagawa, naglalaro, ganyan. So, kailangan namin mga ganito. Actually, tsaka itong mga cup noodles, since case na hindi namin gusto yung food namin, at least meron kaming mga cup noodles na pwedeng kainin. Or, katulad nga ng sinabi ko, pwede kaming mag-order ng outside food. Isang beses sa isang araw. Kanina, na napakita namin sa inyo na hindi nga namin gusto yung food. Kanina, hindi namin kinain at nag-order kami ng Gani chicken. So, that's it for a grocery haul. Kasi yun lang naman talaga ang kailangan namin. Sa totoo lang. Akala ko kasi talaga madami. Pero yun na mag-grocery kasi next time may bayad na yung delivery. There's $15. Tapos kailangan, sa $15 na yun, kailangan $50 yung limit. Eh, wala naman kami masyadong bibilin. So, hindi na ako mag-order kasi sayang din naman. Baka pag uwi na lang siguro, kailangan mag-order for the house. Okay. Guys, that's it! So, good night guys. That's it for today. Please don't forget to comment down below and subscribe to my channel for more videos and for more vlogs of me and my sisters. Bye!